Welcome to Papa Bits TV. Enjoy watching. Susubuan na sana ni Madin. Ay, banana, ano na yun? Para siya na nagtataba siya nagpapaya. Nagkaano to kung may makukuha ng isda na maasan. Kaya nag-inom. Ay, naganda na. Dahil may madaanan pa kita. Paulbo Zone 6. Uy, na nila yung senda. Pista pa lang talaga digli ano. Short na.
baka garo to, karning baka. Kaya naman kita pwede itong mga pasiksing-pasiksing sa ang senyor. Trentang, barato lang. 30 lang. Ako na lang. Dapat ako tao mapili. Pasiripan mo, patistingan mo. Nakakaganong ka naman. Lihat na bukal niya. Bulangan. Ay, may abang. Ano nakamotor? Graduation garo. Iyo, sarap na. Ay, utot oh. Wala ka sa ibig pero may bakbak. Oh, mas na ko lang mga tambos. Ted! Ted! Mabaka, mas barato yung man. Marami nga. Mabaka man. Ito, pakwan. Hindi. Ay, baka ang display na lang ganito. Ano, paabong mabalad. Oh, ito ko daw. Pwede ko matagod ko na rin. Ano na, may tao na. Sinlami na. Yun na, pigano na. Ligat ko. May bulong tayo. Dapat pa sabi dahil. Doon, ano nga yan? Hindi ko ba na? Pangalay na. Paano nila? Pero ang karoon kainin. 1/4 lang. Adami. Para rin, lang kita na iba na mara. Iyo, ako na ipapunahan. Sabi mo, Bakit pala? May sabi, utak ka. 30 ang kilo. Uy, pala. Tigba para. Uy, bigla para apod ni katao. O, mas nakulo ang tambas. Dakol man duman sa laon. Sa pigbakalan mo, dakol man. Ang paninda. Paubos mo. Tig-tig kita nag Kuya pala. kadakol dyan, no? Tigani, oh. Oo, may nag-aani naman, oh. Puto mo, pakwan, nakulaon. Bigyan para apod ni ka, diretso ka man. Kaya naman dadang, oh. Belen. Ato pag-o. Ano yan Ah, dyan? pareho man lang garo, pareho lang yan. Dyan. Ano yan dyan? Baga, oh. Kunwari Ah, na. 35, mas mahal. 35. Kung nagbaba ako duman sa uma, libre. Wala ko
Si Facebook mo sa pababa pa rin. Ibato tayo naman yan next ka na. Hindi. Si Pata ni Facebook. Dinalunan ko eh. Kaya nagbalik, nagpunta na. Dahil nakautan. Basta na si Frank kung naglalakad dito. Iyo. John, muna John. Daw anong pagkaray mo dyan? May nagre-reklamo mong kilala eh. Sa Amidoles, Gabo Sera, ron baka mahiling sa taas. Nakapapos na niya. Sa Amerika, may kang mahiling na poste na sa kurente. Ikuha na ang budget, approve na. Nasa Maniri, nakita. Ayaw ang digdiang Hacienda de Calabanga. Iyo. Ay, iyo. Yung daan lang sa Sulco. May iba na sa Ito mo magadig din pagkiriman pinakalan nyo. ay, yun naman si sinasabi ko sa iyo. Hala, naman. May sapa dyan. Ayun. Parang lagi lang sabi. Bakal. Bangko, mangiring na ni. Mangiring. Dahil pa pa dyan. Doon lang sa pakalabas na ng isla. Basta may mga araw-araw ka ni. May swimming pool yan. Basta may mga barabanderitas. Ambon. Ambon. Ay, yun. Chicharon, no? Mahalat kitang go. Ayan, sa go. Ay, nag-uuran. It's raining men. It's raining men. Hallelujah. Villa Casiano Resort. Yun may arak-arak ko na ni. Eh, ang nakasulat, Hacienda de Calabanga. Hectares na yan. Gano'n na airport. Iya.
kanto nga ni maano. Ang temperature dahil lang nga yung nagtataas. Ini man, pagharayo na nabiyahe, pagkabot naman sa destination, Matubig na. pagbalik, matubig mo ko. Oo. Panigurado lang. Tubig ang gamit kung yan pa kung kulang. Tipid. Kailangan lang sa tubig, every week palitan na kinakalawa. Diretso kita si Roma. Overnight tapos sleep over pa lang. Nagdara ko tayo kamong tent. Maagi pa kitang sarong sakat. Pagka nagpas ka ni sarong sakat, yun na.
sabay man kasi pag-uruna ya. Pag talagang balak mo, di ba? Siya ang pag-inot. Oo, Kawit Island Resort. Diba yan? Mga baruto. Sa kaining baro-baro sa day. Yun ang marin na relax. The best relax. Alas na yung sakat na ni. Sarap pa. Sarap pa. Naglakaw ako, naglakaw. Ay, sarap. Kala man tuno sa ano, sa day, barutong sa day. Digdi na to. Uya! Biglahalat pa ng tinda. Una, may inasal na. Dahil ang mag-aapong kanina dahil na Una ko nag-inot, nagduman na talaga, nag-inot. Kawit Island Resort. Okay, lockdown eh. Sa baro-barutong sa day. Mamaya-maya yung barabaan, testing yung tapag ano, pagpuli. Kaya nga nitong halabang sa kaptuman. Ito masama yung ano, sa grad, sa ito mas sa karangkang. Kaya nga, isipin naman ang tatay. Bruto Farm. Sa baro-barutong sa day. Ay, dahil ka nagdara? Ay, muli. Nagkapi ako. Nagkapi. Naligaw. Naligaw. Ba't pala dyan eh? Dagat yan dyan. Dagat. Yun, nagkakulay yung tagman. Ang dagat na doon naman. Parehas na ganang lasa. Diba tayo pwede? Dagat yan dyan. Dagat. Aniit, Sogpo, Alimango.
binyagan sa first time. Dahil po. Ayun. Uy, pag duman man magaling do. Naguran man, talag para yung mani, kamuning daon basag. Ay, nagdaraong na. Ngayon, kadakol pang kulang. Ano yan pagyaon na dyan? Yung pagsakat mo, digdian siya ng problema. Side view. Okay, side view. Dahil mga kaulang kaya digdiyo, dahil kayo nagapan. Kaya sinda nagduman. Tapong si Peter, mga kaulang sa dala. Baka magtalbong din. Alam niya ni Joaquin, kaya... Ay, may amigo ka buyo. Boy, may amigo ka buyo. Ay, bigyan ako sa bago. Bigyan na naman. Ano yan? Aray ko, amigo. Ay, ala, malumay na ang pagkuhan. Thanks for watching. Jesus loves you. Bye bye.